Ayan, ito pong project natin ngayon, isang Montero. Ang problema po nito, yung kanyang compressor. Grounded po yung kanyang magnetic. Ayan. Kaya gagawin po natin ito, tatanggalin ko po ito yung tanggalin tong tanggal ko na po yung baterya kanina para makuha ko po yung kanyang compressor. Ito po yung kanyang pinaka fuse box. Sa hindi po nakakaalam, yung pinaka fuse po ng magnetic, dito po banda nakalagay yon. Ayan po. Kasi kanina, pagdating po dito kanina, hindi gumagana yung compressor pero gumagana naman po yung fan. Nung tinesting ko po dito, busted na po yung kanyang fuse. Tapos nung renekta ko naman po yung direkta ko naman po dito sa compressor, mabaga po yung mabaga pag direkta ko sa baterya. Ibig sabihin po grounded yung magnetic nito dito. Kaya tatanggalin ko po itong compressor. Mas maluwag po nito pag nagtanggal kayo yan. Tanggal ko yung dito. Tanggal mo ng compressor. Dito po kasi dadaan yan. Ayan. Ayan, sa wakas nakuha din.
ito na po yung kanyang magnetic clutch. Ayan. Testingin po natin, pakita ko po sa inyo kung paano malalaman kung grounded na. Ayan po, pag dinirekta ko po yan, pag rinekta ko, pag dinagyan ko siya ng wire, direkta po sa baterya yan. Ayan po. Ayan. Mapapansin nyo po yan, umusok siya. Ibig sabihin po yung grounded yung magnetic. Lagyan natin yung kanyang magnetic. Ayan, buti na lang nakakuha po tayo ng bago. Tindahan po, wala akong mabili na, bala ko po sana ito lang yung bibiling ko. Kaya lang nagtanong po ako sa tindahan. Wala siyang assembly lang siya meron. Kaya request ko na lang din po sa mayari na palit na lang siya ng assembly para sigurado. Ayan na ang ulan. Ito na po yung bago. Pag bago po yan, pag hindi pa siya sira, ganyan lang pang dislap niya na. Hindi po siya hindi po siya umuusok tulad kanina na nagbabaga. Kahit ibabad nyo po yan, hindi yan po pag-uusok tulad kanina. Grounded na po kasi ang loob nung kaya nagbabaga po yon.